up mga ka-storage? Yan. Ba't di kayo makita? Di kayo makita. Pupunta kami ngayon sa... Ayan, dito na pala sa Balintawak. Mimili kami ng ano, ng prutas para bukas. No be? Roji. Alden. Bagong gupit si Roji, oh. Pogi tayo ngayon. So, May tropa. May kasama kami ulit. Apat na kami dati, tatlo lang kami. Ngayon apat. Alam mo, mga negro kami ngayon. Pangit. O, sige. Na-update ka na lang namin mga ka-storage. Sinasabi ko lang na andito kami sa Balintawak mamimili ng prutas. Sige, babay muna. 3. What's up mga ka-storage? Andito ko na ito. Parang bibili kami ng prutas. Parang pang gamit kami sa pag-online. Lalagyan kami ng maliliit. Bago ko kunyari pag hindi ka nakatayo, sasak mo lang to. ito mga storage, oh. Nabili namin. Musik. 180 lang. 200 to 180 na lang ba? Para may magamit kami pag ano. Ang sinabay sa mga Bumili rin kami ng paninda namin. What's up? What's up mga ka-storage? Dito na kami, nakauwi na kami. Ayan na. Opa. Nakauwi na kami sa Roji lang walang paninda. Ito sa akin. Apple tsaka seedless. Ito yung kailangan. seedless. Kala baby. Balik kaya ako balik tawak. Ako na lang isa. Mabalik ka? Di? Oo. Gaano ka dun? Dilim yun, no? Pagod eh. Pagod kami kahanap ng paninda ni Roji. Wala mahanap. Hindi na kami mga storage. Tama, tambay muna kami. Pilayan yung octopus. Pwede yan eh. Yan mga storage sa ano ng paninda. Apple, cat, saging, tandan, papaya, meron pang saba. Nakuha ni Roji. Maglalako na naman kami yung Bella Verde. Tinong kariton namin. Nag-cash ang dami. Seedless. Matamis. Seedless. Seedless. What's up mga ka-storage yan? Magtitinda na naman kami sa Bella Verde. Yung paninda namin. Saging, ubas, apple, saba, papaya. Order ng ano, ni nanay tsaka cat. So yung ano natin, siya muna magtutudak. Marami-rami kasi. Yan mo naman katawan na ito, katawan ko. Walang kalahati. Wala sa kalahati. Sige, update na lang namin kayo mga ka-storage sa kung anong mangyayari sa ano namin maglalako. Sige, bye-bye muna. Bye-bye. What's up mga ka-storage? Kakain muna kami ni Parang Roji. Ito yung paninda namin. Nabawasan na. Naka 1.8 na siya. Ako, iwan ko magkano. Nakaano na rin kami, naka 1.8. So magandang panahon ngayon. Maganda. Maganda no. Pinagpala ka. Pinagpala naman tayo. So siya rin naka 1.5 na ngayon. 1.5. Grabe ka naman. Wala pa. Wala pa ka. 1,000. Wala pa nga eh.
Pero okay na yun, at least Nabintahan. nabintahan tayo. Dito lang tayo sa Malabo kami tayo. Nakakalayo-layo. Nasa Villa Verde kami mga restaurant yan. Villa Verde. Di ba ang pogi namin? Okay. Minsan nyo lang kami makita. Kakain muna kami. Kain muna kami. Diyan ka lang. Dito. Dito ang kasya. Ayun, kita. Yun, kain muna kami. Ba't di man, just para makita yung love kain na room. Yan na. Patayin ko na to, nahiya na yata eh. Sige, babay mo na.